Sir, I know this is a topic na medyo sawa ka na kasi paulit-ulit na media asks you about this. Pero again, back to the cleansing of the ranks. Perminti mabanggit ang ninjas. The recycling of drugs. How prevalent is it in the PNP? Kana nga problem of your own personnel recycling the drugs they seize in Nakita niyo yung nahuli ng NBI? Which one? Mayroong isang PO3. Yeah. Nahuli ng In the NBI. past. Yeah. Oo. Maganda ang bahay niya. Maraming pera doon Marangya ang mga nakasakuha. kotse, oo. Kotse, ang dami. Ang baril, ang gaganda. Isa lang yun siya. Marami pa dyan na ganun sa kanila. Mas grabe pa ang kinita. Meron diyang mga pulis na paggawa ng 6-story building, PO1 lang o PO2 lang, ganun ang rango. Wala ni match sa ilang supposed salaries. So we will, yung lifestyle check na sinasabi ng DILG, ni Secretary of Interior Local Government, we will conduct lifestyle check. So, Sir, yung lifestyle check na yan ba yung buong PNP or are we targeting certain individuals who are probably na sa watch list or na suspected links? napakalaking trabaho kung lahat, no? Oo. Kasi 160,000 yun. Unahin muna natin yung mga suspected. Okay. Alam natin na naglalaro sa droga. So this is regardless of rank? Yeah, regardless of rank. Malaman natin yan. Unahin muna sila para... May details na ba yun, sir? Murag na tayo methodology, how will we do that lifestyle check? I think it will be undertaken by the NAPOLCOM or by the ILG. Para outsider? O para outsider, hindi yung sa PNP mismo. Sir, this is a question from a lot of people on Twitter, on social media. Pero how will you ensure, sir, na kanang imong internal checks, you know, they won't cover up, I guess the term would be cover up or give an excuse to your men just to, you know, just to help them or make sure that these operations are not impeded? Hindi ko nga sila kinakausap eh. Just give them the instructions na you have to do your job. That's your job. Baka mamaya magkakaroon ng unnecessary interference in the performance of their duties pag sila palagi kinukulit ko. Okay. Just do your job. Pag nakita ninyo na mali yung ginagawa, din so be it. Palabasin yung katotohanan sa investigasyon. Andito naman tayo para hindi mag-cover. Kaya nga lumalakas yung korupsyon sa hanay ng kapulisan dahil yung iba kinukubiran yung maling gawain ng kanilang kapwa. Diba? So, huwag tayo mag-cover. Sinasabi ko naman sa mga kapulisan ko na we must be bold and daring in our campaign but not to the extent na mag-abuso tayo. Hindi po pwede yun sa akin. Ayusin natin ang trabaho natin. So, kung may kamalian man, lumalabas sa investigasyon na may kamalian, then you face the music. Ginawa nyo yan eh. Lalaki tayo, naharapin yung ating mga nagawang kasalanan, kung meron man. Sir, nabanggit mo nga yung internal cleansing. I guess aside from the anti-illegal drugs campaign, that's something that the PNP is, and the government is really focusing on, dili lang sa PNP, but even PDEA, other law enforcement units. How difficult is that to ensure that among your ranks, no one is involved in illegal drugs or kung ano man dyan? Very difficult because 160,000 strong policemen. Gusto mo yung 160,000 talaga is completely clean. Na walang bahid ng kalukuhan ng kasindikatuhan. Yan ang gusto mo. Po napakahirap po. But yun nga lang, yung aking initial na mga hakbangin ngayon is like yung mga pulis na dito sa Luzon na involved sa drugs para immediately ma-disrupt, ma-stop yung kanilang operations kasi pagkakanda ka pa ng investigation, yung haba-haba ng dadaanan na due process na yan, gumagawa pa rin sila ng kalokohan. So ang ginagawa ko pinaka-immediate solution is yung mga involved dito sa Luzon, involved sa drugs o sa ibang criminality, ililipat ko doon sa Mindanao. Yung mga taga Mindanao naman na involved sa drugs at sa criminality, ililipat ko sa Luzon. In that way, nadi-disrupt yung operation nila at the local level. Dahil sabihin ng taong bayan na akala ko seryoso ang PNP sa anti-drug campaign nila. Bakit itong opisyal na ito, bakit itong pulis na ito andito pa rin?
sila kilala sila na involved sa droga eh. Right. So, pag nakikita sa mga taong bayan, that means madi-discourage yung mga tao, di ba? Murag mawala ang trust in the institution. So, we have to remove them right away physically from where they are, from their comfort zone, from their area of operation. Pero sir, wala po ba danger na kung ilipat nimo sila ngadto mo, start na po sila ngadto, I mean, we'll also start the same modus or the same syndicate there? Pwede naman gagawin nila, pero mahirapan sila dahil nandito yung walang comfort zone. Start from scratch, balik sila. Start from scratch. At baka mamaya, mamamatay pa sila doon pag gagawin nila yan. Sir, ang imong gi-announce before, ang double barrel, di ba? You target the high value targets, you also target kadung na sa grassroots. Pero sir, the criticisms now, na people are saying that you're only targeting the small fry. Parang, where are the drug lords? Where are the big ticket names in this anti-illegal drugs campaign? Would that be an accurate criticism at this point? Tatanggap ko yan. Hindi man ako, kasi ako mismo nakikita ko eh. Talagang namamatay. Yung mga nasa baba lang. Mga barangay level, ganun. Hindi kasi basta-basta mamatay ang mayor eh. Yung drug lord na mayor. Kung yung gobyerno na involved sa droga, hindi basta-basta mamatay yan. Hintay ka lang. Hintay lang. So their time will also, are you saying that? There will come a time na talagang their foolishness will go back to their body. Right. Darating. Hintay lang tayo. Huwag lang sa masyadong mainit. Kasi we've been telling you na ganito, ganun. So far, isang drug lord pa lang napatay, di ba? Yung si Jaguar. Si Jaguar sa malaki ng Cebu. Region 7 sa Cebu. Other than that, wala na. Yeah. Dahil sila ngayon, yung mga drug lord na malaki, nagsisipaglapitan na sa kung sino-sinong nasa gobyerno na para mag-surrender. Gusto nila mag-surrender yung malaking drug lord, kahit sino-sino lang tinatawagan nila. So that's happening right now, sir? That's happening right now. Marami na tinatawagan yung mga drug lords na yan. So, and what will we do to them? What will we do to them given nga nag-feelers na sila karon? I encourage them not to surrender. You continue. And we will also continue hunting you down. Yan, mas maganda para mabilis kasi pag nag-surrender mga yan, mamaya-maya babalik na rin sa dati nilang gawi. Maraming pera eh. Mag-surrender lang for convenience. Sabihin nila, surrender na kami dahil hinahunting na kami ng kapulisan. Then after that, okay, you're free to continue your drug business. Di ba? Pinasok ninyo yan eh. Panindigan nila yung ano. Panindigan nyo yung pagka-drug lord ninyo. Sir, ang mga fears pud karon sa mga tao na murag, they're saying it's so easy to accuse someone na drug pusher ka, drug user ka. Na parang yung takot ng mga tao na what if ako pagbintangan ako kahit hindi naman ako drug user. So parang may culture of they call it the culture of vigilantism and violence. And parang people are saying that the PNP is fostering this or encouraging, vigilante groups to go after who they want to go after. Paano po yun? How do we keep that in check? Ako, pagkahin ko na, ilang beses ko na sinasabi ito, I never tolerate vigilantism. Yes. Ayaw na ayaw ko ng vigilantism. Ayaw na ayaw ko yung extrajudicial killing. Ayaw na ayaw. Hate na hate ko yan. Kasi yung mga taong gumagawa niyan, yung mga pinaka-duwag ng mga tao. Kung gusto niyo pumatay, palabanin mo yung tao, lumaban ka. Gusto mo nang patayan. Lumaban ka. Huwag kang, hindi yung i-execute mo yung tao na gano'n. Ayaw na ayaw ko yan. So, sa mga taong bayan naman, kung wala kayong ginagawang masama, huwag po kayong matakot. Okay. Huwag kayong matakot dahil nandito po yung kapulisan ninyo to protect you. Right. Aside sa kapulisan na magprotekta sa inyo, nandiyan si Lord sa taas, nagbabantay sa atin. Hindi mo tayo pabayaan ni Lord na mamamatay ka na lang kahit wala kang ginagawang masama, di ba? Huwag tayong matakot. Huwag tayong matakot. In fact, tulungan natin. Tulungan natin yung government agencies natin, like the PNP, para ma-solve na itong mga problema natin. Sir, all around the country,
maybe maabot nag hundreds of thousands, tens of thousands of surrenderies, di ba? Yeah. Kaning nag-surrender na drug users or As drug of pushers. this morning, about we have 65,000 That's around the something. country. Yeah. 65,000 surrenderies. That's a huge number compared to previous years. How are we adjusting na i-accommodate nato sila for Yan talaga ang problema. rehabilitation? Yan ang problema. Nalabigla tayo eh. Okay. We were surprised by the sudden